guys, oh. Gawin natin ano guys. Anong bang gawin dito? Pwede natin gawin dito? Juice? Jam? Ayan guys, ugasan na muna natin bago natin gawin juice. Ito guys, ang ating ano, juice. Ayan guys, good morning. Makiki-harvest tayo guys ng ano, ng mulberry. Ayan. Ready na ang lagayan ni Auntie Pasing. Kung matante ah. Oh no, oh no. Oh no. May doggy. Kagatin mo yung dila mo Auntie para may kanya kagatin. Doon po na kailangan ikit sa buhay. Lawat na ba niya? May mga tisa pa sila dito guys, oh. Mag-harvest kami ang tinangkan mo. Mag-harvest kami. Ala, oh, may tisa. Itong matagal ko lang din nakakain pero hindi ko talaga siya gusto. Kaya man yan. Kinakain mo talaga. Ginaulan ko ng mga matatanda. Tisa? Ginatinda? Ay ginaano? Ginakain? Ay ginaulam? Mo? Garbis na. Mag-harvest na kami guys. Pwede na mo, harvest natin. Dami oh. Gawin natin ano guys. Ano bang gawin? Pwede natin gawin dito? Juice? Jam? Gawin natin... Ay, jam. Mapisil mo kanir, daran. Huwag mong panin sa pinakakon na natin. Daran daw. Dapat bunteng. Dali-dali. Okay lang ka pa matapaw. Kuante. Patagalin mo na naman yung pagpitas mo. Ito guys, oh. Nagkarsagay. Antay, pairam nga daw ng upuan, antay. Alay, magupuan ka pa? Pakan daw ng tiligaya. Ate, o yan. Yung luma eh. Ay! Ay! Ito nga. Princess. Dami oh. Magalis ka tang. Nilalanggab yung ano. Kasi matamis. Maraming langgam. Nakaputi pa pala ako, makamandya to. Diyos? Diyos? Oo. Kain nila lang eh. Ayaw nga. Para diretso na. Dahan-dahan mo ka sa ano. Maggastos ka pa ng asukal. Timpan lang ito. Pero masarap yan pag malamig. Yellow.
Naku, yung honey pa. Ay, lagyan pa ng honey. Oo, may honey, may honey. Ay, yung honey natin sa tindahan. Yung honey. Meron ako sa bahay. Ay, honey Joe. Yung panbante. Kinuha pala sana natin yung susi. Kaya mo. Dalao mo, lao mo. Amin yung kuha natin yung inti-inti sa nga lang ako, nagbunga. Daming bunga eh, kasi pag magbunga eh. Madali man tanggalin yung mancha sa kamay, ante. Kaya huwag kang mag-alala kahit makulan yung ima mo. Ang itim pala talaga kayo ah. Duwag-duwagan tayo lang nagkarating ng dam. Alay. Ikaw pag kung saan mo madyan yung bago yung luma. Sana matabas ko. Buti kung sana kung may tuldaan, te. Talagang iyog-yog mo. Lumboy. Yung gawin natin parang limboy. Sayang. Daming mangga guys oh. Pahinuging mangga. Ha? Oh, Sakit mo tingog. Punuin natin konti. Nandiyan lang tayo at dandanan mo isa ang bagsak. May konti parang hindi mo Tingog. Kinakain lang ang yan. Kinakain ng manay pato. May mag-akyat sana. Guy, ikaw mag-akyat doon sa taas. Gaya, Ha? ikaw ang mag-akyat doon sa taas. Ha? Awang palit ka. Ano baga? Nagarsagay. Sige. Wow. nagarsagid daw. Dami guys, ang ganda. Diyan tayo kumamanukos dito. Ha? Sika sila nagmulan sa kasto. Saan? Yan, kila Maria mayroon. Kadami dong planting sa may bumban nila. Pag dali man magtalbaw, sino? Putol ako ng putol. Kadaling pa niyo. Ay, nasigsigod bunga na agad. Dami na guys, oh. Daan-daan kasi. Yung umagaw at. Kaman amuli na. Ay na. Yes, oh. Yung kanyang sanga eh, ano, puro bunga. Gandun. Guys, parang hindi nababawasan. Bupungon minto dyan. Galing na kami dito ilang balik na to. Ang dami pa rin bunga. Oo. Parang malunggay lang, eh, no? So, madibali natin na gut-gut na. Pwede. Eh, mas maganda yung matanda na eh, na itanim mo. Sarap gawin yung pantaw yan. Kaya nga. Mulberry juice. Dami na guys, oh. Kunin mo lang, ante. Kahit durugin mo lang ng ganun, o, no? Ay, Ma- lagyan ano? Kahit anuin mo lang ng ano, lasagyan ng Sagatan. yelo. Honey, sarap. Tapos lagyan mo kunting honey. Ano ayot gatas na sa gira? Honey pulot. Pulot. Antay pulot. Oh. Ano ang Masarap nga. Masarap ang yung palaman. Gawing jam, pwede rin.
Gudunay, parang hindi nababawasan. Gundo. Mamin patay sa dito. Ay, sige. Nagsakit titing na daw, George. Hindi pa namin nagkakalate guys yung aming lagayan. Sarap ng masipong pala. Ayan guys, ito na, pwede na siguro ito. Marami-raming juice na to. Maraming ang bunga, kaya lang ang hirap niyang pitasin at ano, mataas. Pag inakit mo naman, ano, hindi mo naman siya maabot. Pababa din kasi yung ano niya, bunga niya. Dapat talaga patungan. Pero pwede na yan, marami-rami na din yan. Pangarap na yan, te. Hindi na namin na Thank you ng marami. Kahirapan po eh. hirap punuin. Pagkante, dito na kami. Salamat po. Di ka ito magana magbunga. Yan guys, pauwi na kami. Gawin natin siyang juice. Kahit hindi naman dito isa. Pinapahinog din yan. Parang ganito yung mangga nito. Ito, masarap yung ganito pa siya, o baga. Bubo. Ayun, dami guys. Oh. Teko ka lang, pantayan mo na. Ayan guys, ugasan na muna natin bago natin gawin juice. Tama na ito. Patayin mo na natin yung ay. Tara na yan, mag-inom na tayo ng Diyos. Tatlo. Oh, malalaw naman. Buka. Hindi, ikaw lang magpitpit mo yung kasula. Sarap to, ante. Ate, kunin mo yung honey. Honey, my love. Honey, hindi ko alam yung honey. Pulot ba? Ano paspasin ka ng kastanin? Pwede rin ganun. Pero ganyan na lang. Kasi nagalit yung mga mansa-mansa. Alam man din lang. Itong pinaganon, pwedeng gawing jam din. Kadami na oh. Ito pa lang yung kadaming kita. Di, ganyan dito na yung paano. Hindi naman siya. Mamansyahan? Mamansyahan yan. Ito na. Ayun ang plastic. Mamansyahan yan. Yung punit. Punit na ito. Ganda yung man. Hindi. Lagyan din natin guys ng honey. Para mas masarap. Ne? Diretso na pala mamaya. Sorry. Mauna daw mag-inom sa antiligaya. Mas okay na, mas gusto niya yung ganito. Kadami na agad katas guys. Oh. Gagawin natin yan. Ikuha natin dyan. Ito guys, pwede namin gawing ano, jam. Gawin nating jam ito. Itong pinag-anuhan, pigaan. Lagyan pa ng gatas. Lagyan pa natin para makuha. Gawin natin guys ng honey. Parang sandok. Buuin natin. Kung nabakawanan. Sarap! Dapat hindi natin kasta. Nalaglag po ka dyan. Ha? Katas niya oh.
Nakalagay. Hindi pa natin lagay. Sige mo pang ganyan, ante, honey. Ano niya? Sa patas. Baka panindara dyan eh siya. Panin. Ha? Ano, tugtog bunda. Hindi ka po mabatutulog mo lang yan. Kung naman So guys, ang ating ano, juice. Grabing kulay. Sladaran ka. Gadaw. Alis, ante. Tikman mo na, oh. Ban mo na. Napay na bagay dahil. Kuntihan ko lang ito. Siyempre yung pangalawang kamay. Ito yung una lang. Tikman mo muna at ikaw yung panay. Busin mo yan. Ano, sarap? Sarap. Sarap din. Sarap yan, ante. Sarap mo ganyan. Kahit pati ang may pasine, nalaro mo sa. Tinapay? Kung tinapay ka pa? Ito na sa akin, di. Dami-dami yan, oh. Padayo mo kasing nilagay. Mabutunak. Pure na pure. Sarap, ante. Sarap. Dalot malamig, oh. Na? Hindi po yung Pan yung pulot niya. Tikman na natin, guys. Ay. Bango, sarap. Parang ko. Ganito yung ginainom natin ubas. Sarap. Di ba? Naimasan niyo, guys. Wanan. Wanan. Haluin mo. Baka magganyan na rin si Kona. Sarap, ante. Parang ko pa. Parang ko. Ito. Sarap, guys, oh. Fresh na fresh. Maya. Oh, yang, tikman mo yung ating ano, juice. Ang sarap. Oh, anong lasa? Good. Kamay chocolate ko. Vitamin C. Antioxidant. Oh, ante, vitamin C daw. Antioxidants. Vitamin C niya, cigarette. Wow. Sarap, no? Pure na pure. Yan. Kadami pa ng Kuya Jube. Yun. Halos di pa namin nakalahati. Hirap man kasi. Kaya nga, Pino. kaliliit. Pero yung sa tabi ng kalsada, Madali lang sana magpitas kung hindi ka nagatangad. kasakit sa leg. Ganyan ka. Sarap po. So yun guys, ayan, hanggang dito na lang po ang aming maigsing vlog. Ayan, sana nag-enjoy kayo. Ayan. Thank you so much po sa may-ari ng Mulberry. Thank you po, Tita Letty. Ayan, Auntie ni Gigi. Madam Leti. Letty. Oh, shoutout muna si Munang. Ay, munang shout out yan. Mag-uwi ka na raw, sabi ni nanay mo. Okay. Thank you guys. Bye po. Bye po.